Ninay. Likod sa likod. O, di ka builo? Di ka builo ba? Mag-alaganan. Wala nga nilihok. Ayan guys, hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Dabuduso, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, may gabi siya guys. No, labi na gyud sa viewers, labi na gyud sa karon lang nakakita ning video. Please po support my channel. May gabi siya. God bless po. May gabi sir. Di. Kung sa katong ipamati nimo, Sakit akong diring parting sa... kani dire napita. Oo, di. Dire napita. Dara. Dire. Dili na sa may blood. Dire gyud napita. Unsa man ay nipiti o unsa ba na ay Ugat lang siya, ugat siya. Nilihok na ko, magbikuan man, sakit man. niglihok nimo. Mo to ganina mo rin ka mo. Lalayan na akong kuan, tindog. Alalayan lang. Ano sa lala? Yan ang buntag. Man, wala gyud siya makuan. Kaya ako ikaw sa medyo buklat siya. Pagbutang na ko sa kilid. Dungo sa dungo. Pag dungo ko. Kung bahog kayo. Tapos no. Paglihok na ko. Wala bikil na. Wala mo giligo. Wala kong ligo. Giligo na ko down. Adi ka Giligo no. ko ganina. Buntag. Giligo nimo. Asa man ako na ligo ang pagkasakit. Ang sakit. Mo man giligo. Oo. Nutan sig samot. Dapat mga dili gyud siya. Dapat ka. Wala giligo, wala liligo para na mga nagdagma, mga unsa. Hagbong. Wala ko mawala lang ang payintag. Yung Okay, sa plaza na. kaya na. Oo. Laro na ko naman yun. Gabi naman lagi. Okay, Ginsan man siya mo siya. ginsan. Oh. Ito pailot siya Los Digos. Ang huli na tayo, marang wala dyan. Wala na, pero lahat ito, mag-relax lang ka, kaya man. Tuwag na ito kang umakbate, no, butahan na yung yakuan pa dyan, Domingo ba gani, oh? Hindi ko ang gani kung pasing higda ko magbago na po mabikil. Nagkaganda ba mga na dire? Basta likod lang, sa asa nga. Basta nga sa likod, basta likod. Oo. Kagigit sa... Dito, di ano. Ikaw ang gani kayo na, nabikil paglihok na ko. Oo. Tingala ko mga anak na sa. Asa na magpahilot? Hindi ko na ilang day lang. I-search ko dahil yung page. Nahilo tapat ka, sir, wapa? Oo. Nakapahilot Ano sa? naman kami din. Dugay na. Dugay na po. Wala pa pandemic no. Dugay na. Kadua karon. Kaya doon ron. Atong focus doon na, kanigid mo, kuhan na rin. Sige, kasi kitang balay mo, sir? Sa Bilya, sa division. Ang Doon pili. sa Mawas. Dito na fitness because So may Jared. na Jared. Jared. Oo, na si pero Jared. na ba Jared? Ano yung balon din ako balay na sila, Ma'am Lim. Lima. Lamang lima. Tikas nila. Ikas, no? Day kami humawas. Tapos. Sige. So, ayun guys, shout out sa taga Abilia Street. Abilia Street. Bilya sa division. Abilia Subdivision, Digo City. Ayan, hello po sa inyo, ha? Ilang pista, January. Kumukana ko sa Alam di ba? libre kaon, amateur ba yun sila, dagan sila mga so, kumukana ko diya, pag sayo, himol ko MC. MC sa amateur, MC sa kung ano mga. Prito rin. Dito Wala wala. raw. Kaya wala lang akong kaki. So, naging mga GBM ganyan. Ang hilot pa. So, yun guys, tabangan na ito si Sir kang mamaayon, no? Kaya nabipilya ang likod sa pag-alsa. So, medyo sobrang kabahog siguro yung pagkakuan. Pag-bin niya, so, nana, dili. Salig man si Sir, kaya ako, hindi kaya na. Pero nabisa ko sa ako, basta masipyat lang. Mabitan ng mga kanang nag-barbell o nag-lifting, nag-use na yung mga belt. Kaya dili man na, pugong mo na. Support ba no? Sus, grabe na. Hindi naman supportahan na. 100. Black, grabe black, ano ko, no? Sige, so ayan, tabangan na sir kay nabikil yung likod, no? So, siyempre, yun ba na si pag-ampo. Sige, no, sa tarang nga mo do older, manikamot ang mamahayom mo, kutub sa tunghayin mo, kay pahit natin kinapamutas lawasan. Ayan, so ayan, sa sa mga subscribers, road to 3,000, o sa mga nagko-comment, o sa akong Facebook friends, hello, God bless po sa inyo, ha? Mag-shoutout po sa akong top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines, o sa lahat po ng mga OFW. Yung ganun mo kay friends ako doon na kay Facebook, Eric Hilot, ang traditional na yan. Sa karoon lang po nakakita ng video. Please subscribe, click ng bell button para updated sa mga pagkakalap. Comment, like, and so maraming salamat po. So ay magsugot ng ko, God bless po sa inyo.
Okay. Balot ko, sir. Asa ka na t-shirt mo? Ang t-shirt mo? Ay, T-shirt yan tala, jacket rin. Jacket. Napugay t-shirt May dito t-shirt. sa ito. Aka na. Sando yun. Ano lang? Ulap, ulap. Bigil na po siya. Walang bigay. Sakit kayo na, oy. Sakit. Ban lagi ka na nag-ano dito sa magpagunit na gani. Kasi Ganiha, sige siya. Iko hala, pagbalik ani Dari ugma ka naka bando. motor pa man siya. Pero kaya motor na bigil. Hindi ko kalito. Hindi mo kakita Jumelina, hindi Jumelina yun. Kaya kung makakuha mo Jumelina, 30 minutes lang tanggalon. Yeah. Hindi sa pupunta. Bilis. Ay ka na po. Magkuha ta dito ron mag. Dito dito sa may Umagian naman na. Uagi ka mo sa Coreso. Sa Coreso. Pwede po sa lingkod, no? Adili, pwede eh. Matulak ka kaya nag... Man, di ko ganaan sa lingkod. Kaya nag-ana ni mo. Sige, kana-ana man. Mm. Hindi na. So, nagbalansi pa guys si Sir kay medyo sakit. Nagagin na diri ba? Kana maglisod yung sakit to kay kulog. Nagnay na lang yun. Ano lang daw. Ano ba? Ha? Sige. Unsa ka? Ha? Higda sa bi, higda. Higda daw ka, toyo. Higda. Try lang daw. Higda sa. Ito dito na ba? Tapos roll ka. Harap ka dito. Dito, okay pang pagbiyahin mo dre. Tigil naka. Murid ni Kon hinon siya, grabe. Yan na lang. Sige. Okay, teacher. Pila ka minuto na ni magbutang nga kon, medyo na alta na kon. Mga Sobra sobra na. na. Mga 15 siguro. 15 minutes. Na isa pa lang. Kaisa pa lang. Saka na ka isa. Kaya? Akyat ka diri. Akyat ka daw. Usod ka doon. pa. Sakit ba? Ilan na yun yun. Ito na to. Anak ko ginagay. Namin hindi pa mati yun. Yan na lang. Yan. Yan na yun. Akyat. Ikaw rin Akyat ka. Akyat ka. Sige, akyat daw. Ikaw rin makabalansin sir. Kaya sakit naman dito siya. Kaya? Ano? Up, yan. Okay na. Kana ba? Ilog niya. Usod mo. Gawas mo. Up, yan. Okay na. Ikaw mo tato siya. Ang kamay mo. Yan, isa. Straight mo lang doon. Right? Okay na ka na, sir. Oh, okay. Payuban, pati sayuhan mo nila. Naapod buntag sa'yo diri yan. Ngaling, nakaso. Oo. Ngaling, okay. Wala ba? Okay lang ang electric may hangin. Okay na na dere, basta di lang ihilot. Ikaw di tayo nahinumduman ko ba? Oh. Ngayon ka pala maglikod. Ha? Ngayon ka pala maglikod. Nakasiar mo ko dito. Amo ba? Gidala ko ni ate atong kaming duha pa. Ano gusto mo? Di ba lang mo? Ano gusto mo? Wag. Gamay pa to kayo ang bata nga. Ano ko? Siguro na siguro na dyan ako, pinatuyok man. Anak ko, balong man kasi balay ba? Dili ko nagsigib ayo. Oh. Inyan ako nila wala sila gatunog diha dito. Sasakyan niyo. Nagmotorong ba yung pasundot na lang. Sundo mo. Ayun lang. Dulot na diyan eh. Mas kung ba? Tama kayo masundo nga.
Jadi ka, kung siya ba? Skinan. Manghod. Kung yung tawag mo. Init pa naman ang paga si Kuya. Ano may ka no? Mainit man din sa inyo ha. Yung na, dili, tao. Ako, o kami tumadyo. Mo ba? Ah, Ito pa nga daw. Ruel. Ha? Ruel. Ruel? Ruel. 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 Basa kaghapon ka? Input mo siya. Ha? Hindi na ito kung lang yun. Tapos mabri mo laos. Ano no? Nagutag sa dili. O ito kapag gabi ibawal ka na yung masapat mo na sa ligo. Ha? Kaya tawag ka na niya pas mo susun. Ha? Ay, abi na po ang apelyido niyo, patentero. Patrolman entero. Dapat. Naging patentero.
Kinsang boxer, kuya, ikaw? Ako papa.